Alright, so welcome guys po ang another video. The same day lang gyapon pero lahi siya content. Okay, ako ipakita sa inyo karon akong tilawan ang Korean soy chicken. Dili din ni Korean. Korean na ni siya para sa. Alright, so nami kayo. Ito siya gi-adobo pero na siya spicy ni halang. Oh, latab-latab dayo. Oh, ay. Malamig exhaust day! Perfect kayo! Sakto rin yung asin. Perfect. Gwapo siya for mga rest part o pati-pati nga mga part. Yan. Kaya marami siya adobo pero lahi lang ako kabalong sa gisagol na yung mga soy. So yung chicken man siya malamang naging soy, diba? And then, dapat siya humok. Dako kayo mong chicken na palit ka na. So, Happy Fiesta. Tahu kayo. Drumstick deh. Asian kayo. Lamig kayo. Lamig. Thank you. Por favor. Nani mga part of kana mga medyo na fat. Unsa ba nang na mga fat mga parts ng chicken? Drumstick, thighs, ug wings kana dia. Doon na lang. Oh, that's it guys. Salamat kayo. So ang second ani is mo ni siya ang soy chicken. Yeah, ala Joey. Kaya siya may nag-invento ani. Ambot na tingala ko sa mga wife nga nung wala siya nag-chef. Lutong bahay. Ma-inventor na siya. Yan na nang kuhanon ka ng mga kanasya sa mga restaurant. Yan na nang tinawan. More like si Gordon Ramsay. Lahat siya nga Gordon Ramsay kaya anak siya ni Elizabeth Ramsay. Pwede siya mag-judge sa mga Master Chef. Karinderya edition. Namin kang soy chicken. So, PM lang. Comment down below kung interesado mo. Post. Okay, rato na ka niya. Magplano may maligya mo yan para ma-share na masoban.